Guys, meron lang akong counting video na i-share sa inyo tungkol sa pagpasok dito ng taglamig sa Saudi Arabia, guys. Ito ay nagpapag siya, guys, bago ang taglamig. Tara guys, sabay-sabay nating panoorin. Let's go! 1 minute 37 seconds later. Hi guys, welcome to my YouTube channel, Boholano LLTV. Guys, mayroon lang po akong i-share sa inyo na video tungkol po dito sa Saudi Arabia. Ganito ang Saudi Arabia, guys, kapag nag-change weather na sila, guys. Yan yung paligid dito sa dinideliveran ko, guys. Grabe, guys, sobrang pag. Yan, guys. Sobrang lamig, grabe. Kulang na lang mga guys, yelo. Grabe ah. Halos yung aso hindi na kilala sa akin. Umulan kasi kahapon, guys, and then ngayong umaga nagpag na siya. Ang oras dito pala ngayon, guys, alas 7 ng umaga. Alas 7 ng umaga, hindi pa nagpapakita si haring araw. Kaya kayo, guys, kung gusto nyo pumunta rin dito sa Saudi, ganito, guys, ganito yung itsura niya pag papasok na yung taglamig talaga, guys. Ang sa ibang lugar dito, guys, nagiyilo na. Guys, kung hindi pa pala kayo nakasubscribe, guys, pakipindot na lang ang subscribe. Isama nyo rin ang bell button, guys. At salamat pala sa mga viewers ko, sa mga nag-subscribe, mga suki ko na mga nag-subscribe sa akin. Maraming salamat po sa inyo. Lamig. Alas 7 ng umaga dito, nakailaw pa rin yung mga ilaw dito dahil madilim siya, guys. Kita nyo po, guys, parang nasa ulap lang ako naglalakad. Guys, kung nagustuhan nyo ang video ko, paki-pindot ang subscribe. Sama nyo na rin ang bell button, guys, para updated po kayo sa mga video ko. Salamat, guys! Bye-bye! Ingat po kayo lagi, guys!